Tinanong ng Panginoon, no, ang kanyang mga alagad dito sa Ebanghelyo, "Who do people say that I am?" Ano o sino ang pagkikilala sa akin ng mga tao? Nagbigay sila ng sagot batay sa kanilang karanasan, batay sa kanilang ugnayan sa Panginoon. At mukhang si San Pedro ang tunay na malapit sa Panginoon dahil binigay niya yung pinakatumpak na sagot. You are the Christ. Ikaw ang Kristo. Ikaw ang Mesiyas na hinihintay ng bayang Israel. Sa wari ko, nais din ng Panginoon na tayo'y tanungin ngayon, na sa misang ito, sa ating pagdarasal na ito. Ito yung kanyang nais at kagustuhan, yung malaman din niya kung kilala ba natin siya. Sino ako para sa inyo? Who do you say that I am? Isang personal na tanong na humihingi ng personal na kasagutan mula sa atin. Hindi pwedeng mangopya. Hindi pwedeng gumaya. Kailangan galing sa puso. Marami na tayong naririnig at natututunan tungkol sa Kanya, pero ano sa tingin mo batay sa iyong karanasan? Ano sa tingin mo? Kanina may kausap ako, isang construction worker na talagang makikita mo, pagod na sa buhay, no? At sabi niya, "Father, kung minsan nagtataka ako bakit pinaparusahan ako ng Diyos. Naantig yung aking kalooban kasi yung pananaw niya kay Kristo sa Diyos ay namamarusa. A punishing God." Anong sinabi ko? Sabi ko, "Naku, hindi naman. Go on with your life. Pagpatuloy mo yung buhay mo, makikilala mo rin ang tunay na katotohanan ng Diyos." Papunta ako dito kanina, yung nagde-drive sa three-wheeler, matanda, no? Nung nakaahon siya dun sa pataas. Ang sabi niya, "Ay, salamat sa Diyos." So, yung Diyos sa kanya ay lakas, tulong. Yung pananaw niya sa Diyos, no? Nais malaman ng Panginoon kung talagang kilala natin siya, kung sino siya sa ating buhay. Yan ang mahalaga. Sana di tayo magkamali. Katulad ni San Pedro, may pangalan kaagad, no? You are the Christ, you are the Messiah, sabi niya. Pero, mali pala yung definition niya nung hindi niya lubos maintindihan kung anong kahulugan ng Kristo, ng Mesiya. Marahil kulang pa sa pagkilanlan, kulang pa sa pagkikisama, kulang pa sa pakikisa sa Diyos. May isang kwento tungkol sa isang aktor. Marahil narinig na ninyo ito, pero yung pangalan ng aktor, si Richard Burton. Sumikat itong aktor na ito dahil napakagaling sa pag-arte tsaka sa poesiya. No? At minsan, umuwi daw siya at nagsimba sa kanilang parokya. At nakita ng kanyang paboritong pastor, yung matandang pari. Naging teacher niya nung bata pa siya. Humingi ng pabor yung pari, no? Sabi niya, pagkatapos ng misa, bigkasin mo naman para sa amin yung paborito kong Salmo 23, "The Lord is my shepherd." Ang Panginoon ang aking pastol. Favorite ni Father, no? Sige, sabi ng aktor, pumayag siya sa kondisyon na gagawin mo rin ito, Father, pagkatapos ko. Sige, pinaunlakan ng pari, no? So pagkatapos ng misa, tumayo yung aktor, tapos binigkas yung salmo. "The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. In verdant pastures, He gives me repose. In restful waters, He leads me." Napakagaling. Pagkatapos niya, standing ovation. No? Nagsitayuan, palakpakan yung mga tao. Tapos sabi niya, "Ikaw naman, Father." Yung pari, dahil matanda na, tumayo, nahandahan, tapos mabagal at marahang binigkas yung salmo. "The Lord is my shepherd," sabi niya. Napakahina ng boses. Medyo nanginginig dahil matanda na. Ang tagal bago natapos. Pero pagkatapos, tahimik ang lahat ng tao.
At wala ka raw makikitang mata na hindi lumuluha sa mga nakarinig sa Kanya. Kaya tumayo yung aktor, sabi niya, "My dear friends, I know the psalm very well, but our Father here knows the shepherd more." Sabi, alam ko ang salmo, memorize ko to, may deliver ko to. Pero si Father, alam niya at kilala ang pastol ng salmo. Sana po, mangibabaw sa lahat ng bagay at lahat ng ating gawain. Hindi yung ginagawa. Ang mangibabaw, yung pagkakakilala natin at ugnayan natin kay Kristo. Amen.